Dear love, sa sobrang busy niyo sa buhay, kailan niyo huling napagmasdan ang mukha ng iyong mga magulang? Nagulat ka rin ba dahil ibang-iba na sila ngayon sa huling beses mo silang tinitigan? Guilty ako dyan. Dahil sa masyadong focus ako sa mga goals ko, nakalimutan ko na yung mga taong umagapay sa akin noon. Tila, napabaliwala ko na sila ngayon. Ay, nako, kakauwi na rin. Matapos ang mahabang biyahe. Kawawa naman tong si Mama. Nakatulog na dito. Magising ma. Nakatulog na kayo dito sa sala, Ma. Nandito ka na pala, Cyril. Pasensya na. Nakatulog ako rito sa sobrang pagod. Ayos lang, Ma. Pasensya ka na rin kasi ginabi na ako ng uwi. Nag-overtime kasi ako sa trabaho. Siya nga pala. Bakit dito ho kayo natulog? Dahil hinihintay kita. Bakit po, Ma? Anak, busy ka ba? Baka pwede mo kong samahan bukas? Ay naku, Ma. May team building po kasi kami sa Baguio. At sa makalawa na rin ang uwi ko kaya si Klein na muna ang makakasama niyo dito sa bahay. Kami lang dalawa? Opo, Ma. Pero huwag kayong mag-alala. Pagbibilinan ko na lang yung isa na huwag kayong iiwan. Paano kaya to? Kailangan ko kasing bumili ng gamot bukas. Sasabihan ko na lang siyang samahan kayo. O sige, ako na. Kakausapin ko na lang ang kapatid mo. Pasensya na, Ma. Matagal na kasi akong umuos sa kanila kaya hindi pwede akong mag-back out. Oh, nakauwi na rin pala si Klein. Klein, halika. Bakit, ate? Ma, bakit gising ka pa? Mano po? Hinintay ko kasi ang ate mo. Klein, may gagawin ka ba bukas? Pwede bang ikaw na muna yung sumama kay Mama? Hindi kasi ako pwede. Naku ate, hindi rin ako available. May pasok pa ako bukas. Hindi ako pwedeng umabsent dahil may exam rin kami. Sino ang sasama kay Mama? Sasabihan ko na lang si... Hindi na. Wag na. Ako na lang mag-isa ang pupunta. Sigurado ka, Ma? Oo. Okay lang. Kahit ako na lang ang lumakad bukas mag-isa. Oh, sige po, Ma. Basta kung may kailangan kayo, sabihan niyo lang ako. Mga anak, nagluto ako ng almusal. Kumain na muna kayo bago magsipasok. Naku, ang bango naman ang luto ni Mama. Abay, syempre naman anak. Maaga pa akong gumising para lang makapagluto ng agahan. Matikman nga ang luto ni Mama. Ay, sandali lang po, Ma. Sasagutin ko lang itong tawag, ha? Hello? Oh, Jelly. Bakit? Ano? Di ba sinabi ko naman sa inyong i-check niyo muna yung mga documents bago ibigay kay sir? Ay, ano ba naman kayo? Hindi niyo binabasa? Ako ang mapapagalitan yan eh. Nakakainis naman kayo. Cyril, anak, may problema ba? Oo po, Ma. Yung mga documents kasing pinasa nila puro palpak. Kailangan tuloy ulitin as soon as possible. Dahil mapapagalitan ako ng boss ko kung hindi. Ma, papasok na po ako. Oh, hindi ka na ba kakain? Hindi na, Ma. Baka doon na ako kumain. Sayang naman tong niluto ko kung hindi mo kakainin. Sige na, kahit konti lang. O pabaunan na lang kita. Ma, pasensya na talaga. Babahuin na lang ako next time. Aalis na po ako, Ma. Hindi mo na aantayin tong ipapabaon ko sa'yo. Sige na. Mag-iingat ka. Oh, Klein, mabuti na nagising ka na. Ikaw na lang ang sumabay sa akin sa pagkain. Naku, hindi na po ma. Malilit na rin po ako eh. Baka sa school na rin po ako kumain. Ganun ba? Pabaunan kita. Wag na po. Oh, sige. Nag-iingat na lang kayo. Hindi naman tong pagkain. Aso lang palang makikinabang. Cyril! Klein! Handa na ang pananghalian. Halina rito. Oh, Ma. Nagluto ka pa? Di ba sinabi ko sa inyo magpahinga ka na lang muna? Huwag na kayong gumawa ng mabibigat na gawain. Masama na nga ang pakiramdam nyo. Tuloy pa rin kayo sa pag-aasikaso. Klein,
Inayaan mo naman si Mama na kumilos. Ate, pagkagising ko, tapos na magluto si Mama, kaya wala na akong nagawa. Anak, huwag mo nang pagalitan ng kapatid mo. Nagluto ako dahil gusto ko kayong pagsilbihan ng mga anak ko. Ma, palagi niyo naman kaming pinagsisilbihan. Kayo nga ang sumubaybay sa paglaki namin at ngayong matanda na kami. Ganun pa rin. Dapat nga kami na ang nag-aalaga sa'yo. Oo nga naman, Ma. Kaya naman namin ni ate na mag-asikaso dito sa bahay. At kung may kailangan kayo, kami na ang bahala mag-asikaso. Iba naman ngayon. Alam nyo, nalulungkot nga akong hindi na tayo tulad ng dati. Ngayon lang tayo ulit nagkasama-sama ng ganito. Minsan nga, hindi ko maiwasang isipin na baka nagsasawa na kayo sa akin kaya madalas kayong wala sa bahay. Ma, hindi naman sa ganun. Busy lang talaga kami. Alam nyo, hindi natin hawak ang buhay natin. Balang araw, ako'y magiging isang alaala na lamang. Kaya habang nandito pa ako sa mundo, gusto kong sulitin ang mga oras na kasama ko kayo. Di naman nagtatapos ang tungkulin ng isang nanay. Natitigil lang ito pag siya'y pumanaw na. Ma, mahaba pa ang buhay niyo. Kaya huwag kayong magsasalita ng ganyan. Siya. Tama na nga at napapalalim ang usapan natin. Kumain na lang kayo dahil lalamig ang pagkain. Mas mabay ka na sa amin. Di na. Mauna na kayong kumain na. Busog pa naman ako. Hugasan ko na lang muna yung mga pinaglutuan ko. Ma, ako na po maghuhugas. Magpahinga na lang po kayo. Hindi na. Kumain lang kayo dyan, ha? Si Mama talaga. Ano yung kumalabog? Ma? Ma? Ano yun? Ma? Diyos ko! Ate, si Mama! Ano? Ma! Bilis! Bilis, tumawag ka na ambulansya! Bilisan mo! Ma! Ma, gising! Ma! Miss Vallier? Yes, Doc. Kumusta naman po si Mama? Bakit po siya nagkaganon? Miss Vallier, lumalabas sa CT scan ng inyong ina na siya ay nakaranas ng ischemic stroke. Ibig sabihin ay may baradong ugat sa kanyang utak na siyang humaharang sa oxygen para makadaloy. Wala po ba kayong napapansin na kakaibang ikinikilos niya lately? Minsan po masakit ang ulo niya at paugoy-ugoy sa paglalakad niya. Pero hindi naman po namin yung pinapansin dahil akala namin dahil lang sa katandaan. Pero wala po kaming idea na sintomas sa pala ito ng stroke. Dok, ano po bang dapat namin gawin? Sa ngayon ay kailangan natin siyang i-confine at isailalim sa agarang treatment. But there's a risk of complications dahil na rin sa kanyang edad. But we'll do everything we can to help your mom. Kung may kailangan kayo, tawagin niyo lang ako. Excuse me. Bakit kung kailan tayo nagkaroon ng oras makasama si Mama? Isa ka pa nangyari to. Ate, lakasan mo ang loob mo. Kailangan tayo ni Mama, okay? At hindi siya makakalaban kung pati tayo ay pinangihinaan. Dear love, para matutukan ang pag-aalaga kay Mama, ay nagpasya akong huminto na muna sa pagtatrabaho. Ito lang kasi ang nakikita kong paraan para makabawi sa kanya. Ngunit batid kong hindi ito sapat na kabayaran. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unting bumagsak ang katawan ni Mama. Naaawa man dahil sa sari-saring aparato na ikinabit sa kanya. Ngunit wala naman akong magawa, kundi ang pagmasdan siya sa ganitong kalagayan. Ate, Line? Bakit? Dok, ano nangyari kay Mama? Miss Vallier, bumababa na ang oxygen level ng inyong ina. Kaya kinakailangan na natin siyang i-intubate sa lalong madaling panahon. Hindi. Ayoko. Baka mas lalang malagay sa panganib si Mama. Kapag tinubuhan niyo siya, baka naman kaya pang gawa ng paraan, Dok. Baka sapat na ang oxygen, Dok. ate, nahihirapan na si Mama. Kailangan na siyang i-intubate. Hindi mo ko naiintindihan, Clyde. Alam ko na kung anong kahihinatnan nito .
Akala mo ba, hindi ko nasaksiyan yung nangyari kay Papa nung tinubuhan siya? Simutin ko na lahat ng ipon ko, wag lang siyang tubuhan. Ayokong isugol ang buhay ni Mama. Ate, hindi pwedeng maupo na lang tayo at maghintay dahil tumatakbo ang oras. Mas lalong nalalagay sa panganib si Mama. Ate, please naman. Mahirap man pero isuko na natin sa Diyos ang lahat. At kung ito man ang itinakda, kailangan natin magtiwala. Oras na para magpasya. Ma, lumaban ka. Umayag na akong lagyan ka ng tubo sa pag-asang makakatulong to sa'yo. Ma, miss na miss ka na namin. Hindi pala madali na wala ka. Tanda mo, Ma. Naaalala mo yung mga panahong palagi kang nandyan para alalayan ako. Ama! Anak, bakit? Giniginaw po ko, Oo, Mama. giniginaw ka, anak. Teka, mainit ka nga. Sandali, pupunasan kita, ha? Dapat kasi hindi ka nagpaulan kahapon. Sakitin ka pa naman. O, tama na. Inumin mo tong gamot para mabilis kang gumaling, ha? Ayoko pong uminom ng gamot, Mama. Anak naman, hindi pwedeng hindi ka iinom ng gamot. Paano ka gagaling, di ba? O, gusto mo bang hindi na makapaglaro? Ayaw po. Kaya, ang gagawin, inumin mo na tong gamot. Sige na. Mama, ang lamig po. Halika, kukumutan kita at iayakapin. Uy, naku, para hindi masyadong ginawin. Mahal na mahal ka ni Mama, anak. Aray! Ang sakit! Anak, tiisin mo. Pero Mama, ang sakit po talaga ng sugat ko. Parang hindi na po ako makakalakad. O sige, iihipan na lang ni Mama, ha, para mawala yung sakit. Lilinisan na ni Mama para hindi ma-impeksyon ang sugat at nang gumaling agad. Kiss pa ni Mama yan. Mama, hindi ko na po kaya. Wala na! Diba, ganyan talaga kapag ka may bagay kang gustong subukan tulad ng pakikipaghabulan. Minsan masasaktan ka talaga. Ang importante, natuto ka. Di sa susunod, alam mo nang gagawin mo. Ang sakit po, Mama. Di bale, lalagyan natin ng gamot. Kiss pa ni Mama ulit. Lalagyan ko na ng band-aid, ha? Kaya na yan. Gagaling na. Gagaling. Ma, you're the best mom in the world, Mama. At kung papipiliin man ako ng magulang dito sa mundo, ikaw pa rin ang gusto kong nanay. Kung pwede lang ibalik ang oras na malakas ka pa, ay gagawin ko. Sorry kung palagi kaming wala sa bahay para makasama mo. Sana naglaan ako ng maraming oras makasama ka kaysa magtrabaho. Sana, Ma. Klein, ikaw na muna magbantay kay Mama, ha? Saan ka pupunta, ate? Bibili lang ako ng pagkain dyan sa labas. Sige. Huwag mo akong kalimutang ibili, ha? Sige. Basta dyan ka lang, ha? Huwag ka nga alis. Kuya, magkano po itong burger? 30 lang ho, ma'am. Sige po. Pabili na lang po ng 2 at itong malaking tubig. Bakit po, kuya? May dumi po ba sa mukha ko? Hindi. May nakadapo po kasing paru-paro sa balikat mo. Ano po? Sabi ng mga matatanda, ito raw ang ating mga mahal sa buhay. Marahil ito ang tanda ng kanilang pasasalamat.
at huling pamamaalam sa kanilang pamilyang maiiwan. Mama! Klein, si Mama! Klein! Mama! Iniwan na tayo ni Mama, ate! Hindi! Ma, hindi! Diyos ko! Mama! Hindi! Daya mo! Daya mo! Hindi ba ako nakakabawi sa lahat ng pagkukulang ko? Tapos iniwan mo na ako. Ma, gumising ka please. Ma, wag mo akong iwan, Ma. Sabi mo mahal mo ako, diba? Ma, sabi mo mahal mo ako. Hindi ko kakayahin mabuhay na wala ka. Hindi pwedeng mamatay. Hindi ka pwedeng mamatay, Ma. Dear love, pahirin man ang bawat luhang pumatak sa aking mga mata, ay hindi nito kayang hilumin ang sugat na naiwan sa pagkawala ni Mama. At kung may isang bagay man akong pinagsisisihan, iyon ay pinalampas ko ang napakaraming pagkakataon na sabihin at iparamdam kay Mama ang aking lubos na pasasalamat. Dahil sa pagmamahal niyang inilaan sa amin, sa akin. Sana sinamahan ko pala siyang bumili ng gamot. Sana pala umuwi ako ng mas maaga noon para mas nakasalo ko siya. Sana hindi ko binaliwala ang mga oras noong nabubuhay pa siya. Ma, I'm sorry. Dahil dito ko na lang masasabi ang mga katagang I love you, Mama.